Georgette, ana, ano na, muli ni ina niya. Haros parang ta signal number 2, mangga ararikid ka mo. Pagburuhat daw ka mo dyan mo na pagsarod ka mo ng tubig. Kababagyo na, gami ka mo na ka-easy ha. Mas malibo ka pakiupong ma. Eh kung may ako maglibok ko na mangga pa nga kita, ng buli ni ina nyo. Alas 4 pa sa Yung aga, mga ma. drum puro noon pati ha, yung mga kamagdangkrong kaldero, yung kasirula Ikan puro mo noon ng kitang tubig. bubahan, diba? Yung mga galong pati yung balde punoon man. Magtarabo sa ugban na ibubutang sa duray Ugban urawag talaga? tagabaha yung sarog. Sige, gurumod-gumod sana ka mo. Pag oras ning maing maiinom, buli ni na inyo paglaga ka mo ning tubig uran. Inom na Ana, nina. pagbakar daw doon kila may kunsyeng ning posporo budagas ha. Tay butang ta Gas? sa patintihan Para sa buda sa inyong gas, radyos. ma. Buli ni na mo ana kakataram ko pa sana. Magbakar ka doon ning gas, buda iwas house buto sa baray buda mo sindihi. Buli ni na mo ha, Signal kaka-cellphone number mo. tuman sa na parang kita Signal ma. number tuman sa ng ano, paghanya na atop, marungkab, makanura ka mo to, buli ni ina nyo. Masunod ka mo o babaguhon ko ka mo? Si mama makusog pa sa bagyo. Ikan ka taraming radyos nito. Indaman dyan si mama. Masyadong suamay. Adan-adan. Hingaw na naman yan. Mataram na naman yan. Tigbak kung tigbak. Uy, madungog ka.